Mahirap exercise po palayasin yung demonyo kung nandyan pa yung unforgiveness. I-share ako sa inyo sa karanasan natin kanina. Mayroong isang babae from Cebu. Bago po itong pasyente natin. From Cebu, at merong bubulong sa kanya, meron siyang third eye, grade 6 pa siya. At lumapit din sila sa iba't ibang mga albularyo, higit sa 20 ka mga albularyo ang nalapitan nila. And then, na-open yung psychic ability niya. Na-open yung psychic ability niya. And then, nagsagawa tayo ng exorcism kanina. Grabe, parang gymnast. Grabe nangyari kanina. Parang lulutang na siya pero hindi siya nakalutang, almost na. Yung pag-levitate sa kanyang katawan kanina. Yun ang nangyari, at then may traumatic experience siya. Susunod na araw ay ipakita natin sa kasamahan natin Dr. for Counseling, sila Dr. Halad ang magsagawa nito for counseling and processing. At magsagawa din silang, meron din silang narrative para doon tayo makakilala natin sila ng buo. And then, hindi sila natin makilala ng buo, pero meron talaga yung historical background sa kanilang pangyayari. Grabe yung trauma, yung psychic ability nandyan. At normal na normal, makausap natin yung pasyente kanina, conscious na conscious. At grabe yung karanasan niya. Hindi ko lang isasabi sa inyo yung karanasan niya, yung traumatic experience niya. Kita batanan may third eye. At sabi na Jening, tayong lahat ay may psychic ability. Pero yung third eye, related yun sa mga occult spirits po. May psychic ability tayo. Pero yung third eye, iba yun. Iba po yun. Okay? And then, so kanina na parang hindi makapaniwala yung nanay sa nakita niya na actual kanina. So, bago po itong pasyente natin, kanina, grabe. Pagsigaw niya at yung pangalan ko ay paulit-ulit niyan binanggit. No? Darwin, amin siya. No? Amin siya. Natagal na kami nandyan sa kanya. Dahil meron siyang makita ng mga espiritu, mga nilalang na siya na makakita. At marami na din silang nalapitan ng mga albularyo. So, yan ang closing the third eye ang isusunod natin na gagawin sa kanya. So, manatili sila dito. Bibigyan sila natin ng series of catechism, special catechism, special counseling sa mga kasamahan natin. Dahil hindi natin mapalayas yung demonyo without the cooperation of the patients, sa pasyente po. And then malaking tulong po yan. Malaking tulong po talaga yan. At then processing, hindi lang exorcism, no? Hindi lang deliverance, kundi ang pagka-unite din sa buong pamilya. Malaking tulong po yan. Magkaisa yung buong pamilya sa pagdasal, magkaisa sa pagsamba, magkaisa sa pag-devotion sa ating mahal na nanay, Mama Mary. Yan talaga ang pinaka-importante. Dahil marami sa atin ay lumiit yung pananampalataya natin. Dahil sa kakulang din natin ng kaalaman. No? So, from time to time, sana ma-observe ninyo yung mga sinishare natin kanina sa live natin, no? The great openings, yung ating kasalanan din. So, we need the sacrament of confession talaga. Pati ako, nangailangan ng sacrament of confession, lahat tayo. Bakit? Yan po ang patunay that we are dependent on God. We are not dependent on ourselves. Amen? Si Joselito Siles, good evening. Si Jen Fabitan, nagpadala sa atin ng 20 stars po. Babasahin ko muna yung mga star senders natin ngayon. Si Bernarda Ibarzabal, nagpadala sa atin ng 10 stars. Si Sister Lynn Tapaw, lagi ito, nagpadala sa atin ng 50 stars. Si Libet Ruelo, Darkens, 10 stars. Wow, salamat po. Si Army Parahis, lagi ito, 50 stars. Si Ibyang Byron, lagi din ito, no? Nagpadala sa atin, wow, 500 stars. Yan yung nangunguna sa ating star senders ngayong gabi. Si Gina Guevara, 100 stars. Si Sheila Bito, 200 stars. At si Mar Limbaga, 100 stars. Si Janine, no, padala sa atin ng 100 stars. At si Almera Vero Padding, ipadala sa atin ng 10 stars. Salamat po. And then yan po. And then sabi niya kanina, Father, ang gaan ng pakiramdam ko. At sabi ko sa kanya, lalo-lalo na kung ma-process yung mga traumatic events sa buhay mo, yung mga negative memories sa isipan mo. Malaking tulong talaga yung processing sa team natin para sa inyo. Bilang hinaharas ka, tinanong ko yung kanyang nanay, "Nay, ano ba yung realization mo?" Akala ko, no, hindi yan totoo. Grabe pala yung anak niya na spiritual harassed. And then, kailangan tayo magtutulungan nito. Nandito yung team natin to guide you para lalong-lalo maging matatag tayo sa ating pananampalataya at sa paglapit kay Kristo. Si Kristo lang na makaliberate sa atin. Hindi ako, hindi si Father Darwin makapagaling sa inyo, hindi din si Father Darwin, kundi ang ating Panginoong Heso Kristo po. Wala nang iba po. Si Enrisa Rumok, good evening Father Darwin. Si LG Gonzalez, kanina din may pumupunta dito, inaabangan ako dito sa kumbento, isang grupo na sabi niya na grabe yung harassment niya at naninikip yung dibdib niya kanina. And then deliverance natin mga kapatid at then in anointing of the sick, grabe nag-react, bigla lang pumuti yung dalawang mga mata niya. At after that, maginhawa. Father, maginhawa na yung pakiramdam ko buong araw, Father. Ang bigat ng pakiramdam. Naninikip yung aking dibdib. At ngayon, Father, ay sa awan ng Diyos ay magaan na, no? At nakita ko sa kanyang mukha ay gumaan talaga. Yan po. Yan ang dapat natin the importance of the sacramental deliverance po. Makalaking tulong po yan. So, lahat kayo na nakikinig ngayon, make simple prayer of deliverance po bago matulog po. At gamitin natin yung mga religious sacramentals po. Malaking tulong po yan. Kahit ako, ay lagi ko yung ginagamit bago tayo matulog po. No? It is sacramentals or sacramentals can purify our body from the dominion of the evil spirits, while the sacrament of reconciliation can purify our soul from the dominion of the evil spirit, from the dominion of the evil spirits. So malaking tulong yan. So yan ang nababasa natin sa aklat ni Father Syquia po. Sa sunod ng mga ipatuloy ko itong isi-share sa inyo. Yung trauma talaga, malaking ano yun, malaking isa din sa doorway yung trauma natin. Babasahin ko ha, the final major opening is trauma. Hindi lang kasalanan natin, pati yung trauma natin. From January to June of the year 2015, around one of three of our cases has this opening relevant to the ministry. I would define trauma to mean an abuse that a person experiences at hands of the another, which causes a very negative and deep repercussion, particularly in the emotional life of the person. A trauma in the life of the person, especially if it occurs at a young age and done repeatedly. Example, rape, yun. Matagal ma-heal yun. Matagal talaga. Especially it occurs at a young age and done repeatedly. Can become the opening to the extraordinary demonic attack. Okay? Become an opening. This trauma would usually be in a form of sexual abuse. Pwede yung sexual abuse, mga kapatid. Would usually be in the form of sexual abuse, but other types of physical abuse are also part of the spectrum. Although any very negative action done to a person can attract evil spirits. Lahat ng mga negative na ginagawa natin can attract the evil spirit. It is the resulting deep sadness, loneliness, fear, and hatred that allow the unclean spirits to really attach themselves to the victim. So, malinaw ha? So, itong trauma nag-operate sa emotional life sa tao. Traumatic experience niya. And then there's anong mangyari nito? Deep sadness, loneliness, fear that allow the unclean spirits to really attach themselves to the victim. Yan. Yung trauma, posible yan ang maging daan para ma-attach yung mga unclean spirits. Ano pa? Unforgiveness in the heart of the victim is a particular powerful force, no? Unforgiveness. Grabe itong unforgiveness, no? Dahil sa trauma, nahirapan sila na mag-forgive. Unforgiveness in the heart of the victim is a particular powerful force that keeps evil spirits embedded and obstinate in the person. So, yun, isa sa mga makapenetrate yung unforgiveness. Resulta po yun sa traumatic experience. Sumagbunga ng unforgiveness. When I was in Rome, attending a course on exorcism, it was reiterated several times by three different speakers that it is impossible to exorcise someone who has unforgiveness in his heart. So, pinaulit-ulit po ito, ha. So, mahirap exercise po palayasin yung demonyo kung nandyan pa yung unforgiveness. We in the ministry testify to this truth, sabi ni Father Syquia. So, unforgiveness is the hindrance of liberation, complete liberation of the possessed. This is one of the reasons why there is now an increase in extraordinary demonic attacks. We see an increasing number of people growing up in dysfunctional homes. No, grabe. Example, grabe yung puot mo sa asawa mo. Grabe yung puot mo sa husband mo. Iniwan kayo. Yan po. Yung dysfunctional homes, yung divorce, malaking impact yun sa spiritual life ng mga tao. Unlike in previous generation, when families were intact and where there was a Christian atmosphere in homes, and there were fewer external difficulties like poverty, today's families are not anymore the spiritual and moral shelters they once were. I've seen in the many cases that come to seek assistance from the office how trauma can create very powerful demonic strongholds in the life of the person. Because of this reality, yung dysfunctional homes, because of this reality, we have these cases undergo counseling as part of the process of liberation. So, yung process of liberation, hindi lang yung exorcism, ha? Yung process of liberation through counseling, one of the counseling as part of the process. We also do inner healing prayers, asking God to heal emotional pains and hurts. Ito po, pinaka-importante yung inner healing po. So that a person can respond wholeheartedly and sincerely so God's invitation to return to Him. Ito po ang pinakailangan. The person's free and determined choice is of paramount importance here. So, yung pag-response niya, cooperation, intense negative emotion in a person like dread, deep sadness, hatred, and unforgiveness can become blocks to the grace of God. Yan ang dapat natin makablock yan, no? God desires to give Himself fully to His children in an intimacy of life and love, but the problem is the capacity of space that each one actually gives to the Lord, so you can enter into one's life. When handling difficult cases that may last a long period of time, I noticed the evil spirits primarily enter the victim's life to the occult, but their power to cling obstinately and refuse to expel centered on the deep negative found in the person's heart. So nahan siya sa sa puso. Our newest long difficult dahil yan sa hatred. Our newest lay volunteer in the office used to be one of our cases. He was handled directly by Father Winston when he was still an exorcist in training. He asked me for assistance since the person had been exorcised a number of times, but the spirit seemed to return after some days of calm. Father Winston brought her to the office together with her grandparents. The other members of the team were present to assist in the exorcism. When I started to pray the prayers of exorcism, she became violent and had to be held down in the chair. The grandparents were seated behind the victim, and I later learned that they were very distraught with what they witnessed because this was the first time they actually saw their granddaughter being prayed over and her reactions to the prayers. She was a totally different person from the meek and carefree girl that they knew. I ended the session when the spirits let go of her. I met the team, and together we discerned that fear in her heart kept the spirits attached to her, and that she needed to have full faith and confidence in God's protection. I told Father Winston to speak to the victim in order to validate our discernment. Whenever we discern, we always bring the discernment back to the person concerned to validate it. We also present the discernment in general, non-judgmental terms so that the person is merely invited to look at the particular area in his life, in order to check any blocks that may be present. Father Winston went and spoke to the victim, and what she shared, she confirmed that what we discerned was true. She had fear in her heart regarding her situation, lack of faith that she would be freed from demons tormenting her. So Father Winston spiritually counseled her in order to eradicate this fear from her heart. Immediately after that, she was totally and permanently liberated from the possession. So, ang ganda, no? So, yan po, yung trauma, yun ang forgiveness, yun din ang mangyari kapag hindi tayo ma-process, no? Part of liberation is counseling, no? So, pasalamat na lang tayo sa mga star senders natin. Salamat po. Marami tayong mga star senders ngayon. Umabot ng 3,940. Si Edelyn, wala po sa Sunday. Ano yung schedule natin sa Sunday, no? Hindi ko sa Sunday pala. Meron ba tayong tanungan portion? Sa Sunday. Tingnan ko muna. May tanungan portion ba tayo di Sunday? Sa Sunday. Oo, merong 24 ba yung Sunday? Oh, meron tayong tanungan portion. Dahil sa ano lang ako. Sa afternoon lang yung toko. Sa 23. 22 is Sunday. 23 is Sunday. So, nandun tayo sa Surigao po. At gabi naman yung tanungan portion natin, di ba? Oh. Salamat sa mga star senders natin. Si Anna Lou. Parang malapit na ako malubat, ha? Charge muna tayo, mga kapatid, ha? Okay, mag-charge muna tayo. And then, si Ana Lu nagpadala din, Riboldad, Avenido, 20 stars. And then Sheila, Bito, I already ordered Father Syquia books, 3 volumes. I'm inspired by you, Father D, to read more. Thanks. Salamat, maganda yan, Sister Sheila Bito. Padala sa atin ng 100 stars. Si Sister, Eden Clemente, 120 stars. Si Lali Rose, this books. Nagpadala sa atin ng, wow, 560 stars. Salamat po. Si Mercy Alferez, nagpadala sa atin ng 100 stars. Si Dexter's Mamali, salamat po. Nagpadala sa atin ng 10 stars. Si Inday Ricania Rabanelio, nagpadala sa atin, wow, 100 stars. Salamat, mga bago po ito. Sa Layuhan Anili, nagpadala sa atin ng 110 stars. Si Mercy Alferez, nagpadala sa atin ng, wow, 300 stars. Salamat po. Si Mary Joy Ragmak Dagala, wow, nagpadala sa atin ng 500 stars. Salamat po. Si Scriber Crystal, wow, nagpadala sa atin ng 900 stars. Salamat po. Salamat po. Si Janine, parang ikaw nangunguna ngayon, Sister Scriber, no? Sa star senders natin. Si Janine, nagpadala sa atin. Salamat, Janine. 10 stars. Salamat po. Si Lini, 10 stars. Salamat po. Si Chaira Akjigaga. Mga bago po ito. Nagpadala sa atin ng 10 stars. Si Jolito Silis, nagpadala sa atin ng 50 stars. Salamat po. Si Ipi Duenas, nagpadala sa atin ng 10 stars. Salamat po. And then, nagpadala din natin si Payaw Riste ng 10 stars. Additional si Layohan Anili ng 10 stars. Si kapatid John Polkahig Ako Tili, 35 stars. Si Padayaw Risti na 10 stars. At si Ryan Ferry Caparas, wow, 500 stars. Salamat po. At si Jeneline Limuran Garcing, nagpadala sa atin ng 10 stars. Pwede makakumpisal maski dili pakasado, nag-ipon. Pwede makakupisal, pero I don't know if you can receive absolution po. Mas mabuti na maka-receive ka ng sacrament of matrimony po. Simple lang nakasal. Salamat po. At si kapatid, additional star senders natin, si GC Belen, nagpadala sa atin ng 10 stars. And si Lynn Tapaw, additional 50 stars. So, salamat sa inyong mga star senders natin, mga kapatid, no? And then, bukas na naman, dahil matutulog at mag-relax na po tayo para sa sunod naman ng mga araw. Si Mary Judy nanood sa, nagpadala sa atin na, Mary Judy nanood sa atin, si kapatid na Ginelyn Garsing, no? 50 stars. Wow! May nagpadala sa atin ng 300, si Quinto, 2,050 stars. Wow! Salamat po. Siya ang nangunguna ngayon sa star senders natin. Salamat, Sister Cha Quinto. Si Tata Lirion, nanood sa atin. Si Delia Autur, si Cyrus Glenn. Salamat pala sa mga nagpadala na yung mga pinadala ninyo. Nakabayad na po tayo sa seminaryo po this September. And susunod natin na sports dahil yung pari doon si Father Cruz. Cruz out siya po ay sa sa Kanhayupon Dimyaw po. Dahil nagustuhan niya yung sports and evangelization. So, pagkakainin natin yung buong, buong parokya. So, mga 4 na baboy ang ipapakain natin doon, kakatayin natin. At salamat sa inyong suporta po, sa evangelization po. Sinisikap naman natin sa abot na makakaya, hinahati natin yung oras natin na may oras pa tayo for evangelization. Pinaka-importante po yan. Bumalik. Nawala pero bumalik. May oras tayo sa evangelization, and then yung ma-receive natin sa GCash at sa PNB public account natin, tinutulong natin sa mga seminaryan po. May 17 seminarians na po tayo. Every month po tayo nagpadala sa inyong tulong po, financial. Maraming salamat po. Ang Diyos na po ang magsukli sa kabutihan ninyo. So, ginagamit lang ako lang yung pangalan ko para marami tayong matutulungan. At yung finance natin sa ministry ay mag-check naman sa mga public account ko para transparent po tayo. Okay? Salamat tayo sa Diyos dahil malakas pa tayo hanggang sa ngayon. No? Pwede ba mangalawat ang civil marriage? Hindi po. Leo Luzon, Sampani. Kailangan magpakasal talaga sa simbahan po. It is a sacrilege po, and then receive the sacrament of matrimony po para makatanggap. At kung hindi pa, pwede ka makatanggap, but spiritual communion, it is not sacramental communion po. So, maraming salamat po, Fatima Maria, at Tax FD with a humble heart po. God bless!